ang mabuting balita ng Panginoon mula kay San Mateo. Lumapit kay Jesus ang mga alagad at tinanong nila siya, "Sino ang mas una sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang maliit na bata at ipinagitna sa kanila at sinabi, "Sinasabi ko sa inyo, hanggang hindi kayo nagbabago at nagiging tulad ng maliliit na bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang nagpapakababa gaya ng maliit na batang ito, siya ang pinakamalaki sa kaharian ng langit. At tinatanggap naman ako ng sinumang tatanggap sa batang ito ng dahil sa aking pangalan. Huwag sana ninyong hamakin ang isa sa maliliit na ito. Talagang sinasabi ko sa inyo na laging nasa harap ng aking Ama sa langit ang kanilang mga anghel sa langit." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pagsasadiwa, huwag sana ninyong hamakin ang isa sa maliliit na ito. Talagang sinasabi ko sa inyo na laging nasa harap ng aking Ama sa langit ang kanilang mga anghel sa langit. Nangaral si Jesus tungkol sa paghahari ng kanyang Ama sa langit at kung paanong ang paghaharing ito ay sadyang naging malapit sa mga tao. Kasabay ng kanyang pangangaral ay ang mga tanda at kababalaghan na kung tawagin ay mga himala. Subalit, bigo ang mga alagad ni Jesus na unawain na ang mga himala ay tumutukoy sa isang paghaharing sadyang kakaiba. Ang nasa isip ng mga alagad ay parang pang-aagaw sa kapangyarihan. Gayong ang ipinahahayag ni Jesus ay pagbabago ng puso at isipan sa pagtuturo niya sa tao ng mga pamamaraan ng Diyos. Nang itanong ng mga alagad kay Jesus kung sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit, iniligay niya sa gitna nila ang isang bata. Mapangahas ang ginawang iyon ni Jesus dahil bilang isang guro, hindi siya dapat makita na kasama ang isang bata. Ngunit hindi nagpatali si Jesus sa opinyon ng mga tao at pinili niyang turuan ang mga alagad ng kababaang loob. Hinimok niya ang mga alagad na magtiwala sa Diyos at umasa sa Kanya. At tulad ng mga bata, hindi sila dapat maghangad na sila ay tingalain. Sa halip, hayaan lamang nila na patuloy silang kalingain at ingatan ng Diyos. Pagsasagawa, ako ba'y nagiging mapagmalaki at mayabang? Buo ba ang aking pagtitiwala sa Diyos na gagawin niya akong tapat niyang tagasunod?